Hello mga kamot-mot, magandang tanghali sa inyong lahat mga kamot. Madilim dito mga kamot-mot. Madilim dahil maulan. Try natin. Hello, what's up mga kamot-mot? Good morning sa inyong lahat. Magandang araw sa inyong lahat at Luzon, Visayas at Mindanao, saan sulok man kayo ng mundo mga kamot-mot at sa iba yung dagat. Ulitin ko, good morning sa inyo lahat sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga OFW friends. Mga love shoutout po sa inyong lahat. Ngayon mga kamot-mot, today is Tuesday, time check 7 ng umaga mga kamot-mot. Ngayon mga kamot-mot, same as usual, andito na naman tayo sa area na ito, sa tabing dagat at bundok, at andito tayo sa ilalim ng mga puno mga kamot-mot. At dahil medyo makulimlim naman ang panahon at madilim ang buong paligid ng karagatan mga kamot-mot, baka na naman ay uulan na naman to siya. Andito pa rin tayo mga kamot-mot, yan sa lugar na ito. Dito lang tayo, so silong-silong lang tayo dito sa mga ilalim ng puno. Yan mga kamot-mot. Ngayong araw na to mga kamot-mot, baka hanggang ngayon na lang kami at kami babalik na ng Manila. Pag matapos yung ginagawa nila doon sa bundok mga kamot-mot, nasa bundok kasi yung ating mga RE with guide man, yung mga guide natin sama nila. Matapos yun umaga mga kamot-mot, maaga sila makababa at maaga tayo makapagligpit sa makapagligpit ng mga gamit at tayo'y aalis na, babalik na ng Metro Manila at tayo'y may naghihintay pang ibang mga lakad mga kamot-mot. Baka siguro ay tayo makasama tayo sa Real Quezon, sim usual Quezon area mga kamot-mot doon, pero doon ang daan sa kabila sa may Tanay area, sa may Rizal area ang daan doon, ang daan mga kamot-mot papuntang Real Quezon. Yan, dito tayo ngayon mga kamot-mot. Hanggang dito na lang muna mga kamot. Andito tayo ngayon sa Duyan, nagduyan-duyan tayo dito mga kamot-mot hanggat nandito tayo sa ilalim ng mga puno. Ayan mga kamot-mot, mga puno. Ayan, dito tayo ngayon sa ilalim ng puno, pa duyan-duyan tayo rito mga kamot-mot hanggat wala pang ulan. Yan, may issue tayong radio mga kamot-mot. Yan, para tatawag sila sa atin, magra-radio sila sa atin doon sa bundok kung ano yung status nila doon. Yan, dito lang tayo. Ang sarap ng hangin dito mga kamot-mot, sariwang-sariwa at malamig ang hangin mga kamot-mot. Iba ang maamoy mo, simoy ng hangin at sariwang hangin. Amoy dagat mga kamot-mot yung maamoy mo rito. Ayan, sarap, may duyan-duyan pa. Ang sarap dito kuya, oh. Ha? Oo. Yung dagat mga kamot-mot medyo maalon siya ngayon. Ay medyo masama ang panahon, medyo maalon kaysa kahapon mga kamot-mot, tahimik ang dagat. Ngayon medyo maalon. Ayan, dito lang tayo. Ganito ang buhay natin. Bilang driver, naghihintay kung anong mga susunod na gagawin. Naghihintay kung ano yung iutos nila. Pero mamaya mga kamot-mot, babalik tayo sa resort naming inistambayan at may kukunin tayong ano doon, kukunin tayong ano doon, may kukunin tayong pagkain mga kamot-mot. Yan lang buhay natin dito. Mega love shoutout po sa inyo lahat mga kamot-mot, sa ating
pamilya dyan, ating asawa at mga anak. Medyo may club shoutout dyan sa Batasan Hills. Sa aking asawa na si Delia at mga anak, si Jason, si Jidas, si Janelle, si Jane at si Belen. Mega love shoutout po. Mega love shoutout sa inyong lahat at sa ating mga kapitbahay dyan sa Batasan. Sa aking kumpare na si Raymond at sa kanyang may bahay na si George at kanilang mga anak si Raven and Debs at sa aking inaanak na si Ray. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan at sa ating kapitbahay na sila Lau family, sila Kuya Nelson, Ate Maureen at sa kanilang mga anak at sa Lau family na si Ate Didit, Benji at sino ba yun? Richard. Mega love shoutout po sa inyong lahat at sa ating Alia family, si John at si Nalain at sa kanilang mga anak na si Jonal, Joshua at si Bonso, kalimutan ko na pangalan ng Bonso. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan at kay Sammy at sa kanyang mga anak si Maymay at Janjan at kay Roy. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Redondo family, mega love shoutout po sa inyong lahat. At Adoran family, mega love shoutout po. At dito kay Boboy, dyan sa aming likod, mega love shoutout po. Pugi, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kay Kuya Martin at kay Erning at sa inyong pamilya at kay Madam Inday at kay nila Nonoy, Romy, Dagger at kay Kapitan Ingo. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Di ko na kayo maisa-isa, basta kayong lahat dyan. Mega love shoutout. Mega love shoutout po sa inyong lahat at sa Lakan Lali family. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Naway ligtas tayo palagi at nasa malusog na pangangatawan. Yan ang aking nandito lang tayo sa Duyan mga kamotmot at sa aking mga kumpare dyan na sila paring Chris at Joven. Mega love shoutout po sa inyong lahat at sa aking mga inaanak, mega love shoutout po. Andito lang tayo. Sandali lang. Yan, si as usual, higa-higa tayo. Yan. Tayo mga kamot-mot at tayo ay nagduyan-duyan, nagpapaantok kasi maaga kami nagigising mga kamot-mot mula nang dumating kami dito. Ang gising namin alas 3:30 at kailangan 5 AM nandito na kami sa site mga kamot-mot. Ayan mga kamot-mot, may naririnig pa kayong nagsasalita doon yan sa bundok mga kamot-mot. Ito yung radyo nagsasalita mga kamot-mot. Yan mga kamot-mot. Ma'am Kosi kumusta kayo dyan, Ma'am Kosi? Kumusta kayo dyan? Ano po kuya dito? Kumusta kayo dyan? Madilim na ang langit. Contact natin dun sa taas ng bundok mga kamot-mot sa gubat. Yun sila. Walang
tayo, mamaya mga kamot-mot, pag bumuhos tong ulan, takbo tayo pataas. Doon yung may barracks, doon tayo sa may barracks mga kamot-mot. Hindi pala makita dito. Ayun. Yung may ano doon sa taas. Doon tayo nagtatampay. Yung kulay green na bubong, makita ba? May kulay green na bubong mga kamot-mot. Dito lang tayo at sarap matulog dito mga kamot-mot. Lakas ng hangin at malamig ang hangin. Hello mga kamot-mot, andito pa rin tayo. Time check mga kamot-mot. 8 AM ng umaga kamot. Yan sa uluhan natin mga kamot-mot, nandiyan yung dagat. Ayan sa uluhan natin. Yan mga kamot-mot, andito lang tayo sa tabing dagat mga kamot-mot na duyan-duyan. Yan yan mga kamot-mot, andito lang tayo at masarap dito tambayan kasi nasa ilalim tayo ng mga puno at nagpapahangin, nagpapaanto. Kaso lang nga lang mga kamot, dito na umaambo na nga lang mga kamot-mot. At yan dito tayo sa yan dagat. Yun dagat mga kamot. Yun lang, umaambo na. Matay na tayo nito. Takbo na tayo dun papunta sa barracks. Masarap sana dito mga kamot. Sarap matulog dito. Duyan-duyan ka sa gilid ng dagat. Yan dagat yan mga kamot-mot. Mga kabot-not, medyo maambon-ambon na at tayo ay mag-shoutout muna. Shoutout po sa Daddy's Place Resort dyan sa Pangil, Laguna mga kamot-mot, sa ating mga kamot-mot friends dyan na owner ng Daddy's Place Resort. Go ma'am, go. Pababa na po kami, pasundo po kami. Okay ma'am. Salamat. Ayan mga kamot-mot, at tinawag na tayo at itong shoutout po sa owner ng Daddy's Place Resort, Rosemary Galvez Maldia, at kanyang cook na si Marinel Orasco Corralda. Ulitin ko po, Rosemary Galvez Maldia at kanyang cook na si ate Marinel Orasco Corralda. Mega love shoutout po ma'am sa inyong dalawa. Okay, let's go. Dito lang muna. Mga kamot-mot, lumabas tayo ng planta at bibili tayo ng pagkain mga kamot-mot. 10 na ng umaga mga kamot-mot at bibili tayo ng pananghalian. Malakas ang ulan dito mga kamot-mot at doon sa pinanggalingan natin napakaputik mga kamot-mot. Kung hindi 4-wheel drive ang inyong sasakyan, sigurado sumasayaw-sayaw. Sobrang putik. Malalim pa mga kamot-mot ang ibang madadaanan dahil nga may mga sasakyang malalaki. Mga kamot-mot, ang lakas, hindi naman malakas ang ulan, tuloy-tuloy buhos ng ulan mga kamot-mot. Ito yung tubig dito pag umapaw to, aywan ko lang kung mga kadaan ba ito. Yun yung sapa dito sa tinawiran ko mga kamot-mot, medyo mababa yung sapa na yun. Aywan ko lang kung tuloy-tuloy ang ulan, baka lalaki yung tubig at aapaw doon sa tulay o sa amin mga kamot-mot, spillway. Aapaw siya doon, makakatawid ba yung sasakyan kung umapaw. Mga kamot-mot, at tayo'y bibili, kukuha ng pagkain. At
yung ating mga kaibigang gwardiya na nakikisuyo din sila mga kamot-mot. Okay, let's go mga kamot-mot. Kailangan lang dito bigayan. Itong may mga portion dito ginagawa ang kalsada. May mga kasalubong ka, malaki man yan o maliit, kung sino nasa posisyon pagbigyan. Yan mga kamot-mot. Okay. Doon galing ng mga kamot-mot, doon galing sa pinanggalingan natin. Bawal po doon, bawal mag-video. Bawal mo siya pwede mo siya kunan mga kamot-mot, pwede mo siya picturean, pwede mo siya videohan. Pero huwag mong i-post sa social media dahil yan ang protocol po doon sa kanilang company. Bawal mag picture, bawal mag kuwan. Pero pwede nga siya huwag i-post. Kaso lang, yun nga mga kamot-mot, pwede picturean mo siya, picturean, pero wag na lang kung gano'n mga kamot-mot, diba? Kasi baka makalimutan mo na i-post mo yung picture na ito. Kaya kung kuan, wag mo na lang gawin mga kamot-mot para di ka kuan. Yan mga kamot-mot, bumuhos na naman yung ulan. Yan ang nandito mga kamot-mot, bugso. Bubuhos malakas, hihina, tapos titigil. Tapos hihinto, ito bumuhos na naman. Ay Maria, Mercedes Benz.
Hello mga kamotmot, time check 11 ng umaga mga kamotmot, at tayo ay pabalik na ng planta. Kumuha lang tayo ng pagkain mga kamotmot, same as usual mga kamotmot, at tuloy-tuloy pa rin ang ulan dito. Yan mga kamotmot, at shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa maulang umaga sa ating lahat dito sa Timonan, Quezon mga kamotmot. Maulang umaga mga kamotmot. Dito sa area na to maulan. Medyo tumitila-tila na yung ulan mga kamotmot. Sigurado naman to mga kamotmot yung ating dadaanan doon, putik na may kasamang tubig. Mas mawasan na sana yung putik sa ilalim mga kamotmot dahil nilublob natin sa matubig yung ating sasakyan para matanggal yung putik sa ilalim. Mas bawasan ng konti. Ngayon sigurado na naman to. May portion doon mga kamotmot na matubig, malalim. Yun, nilulublob natin yung sasakyan doon para ginawa natin mga kamot atras abante para matanggal yung putik-putik. Kawawa din yung ating sasakyan. Lubak. Iya. Lubak. madilim ang lugar natin ngayon mga kamot dahil nasa ulan-ulan.
Ito yung sinasabi ni Freddy Aguilar na madilim ang iyong paligid. Ating gabi, walang hanggan. Hindi naman to ating gabi. Tanghali naman to mga kamot-mot. Ang buhay ng mundo, walang pinagkaitan. 10 daliri kaibigan, yan kanila pakikinggan. Bulag ka man sa kamunduhan, dakila man kanino man. Yung konting ano lang tayo mga kamot-mot, may mga konting patalastas lang tayo, konting awitin. Awit ni Freddy Aguilar. Ito yung ulam namin tanghalian mga kamotmot, aming pagsalu-saluhan. Ayan o, sarap niyan o, sariwang sariwa yan. May pusit, kalimasa guwid, anong tawag nito? Sitaw. Pusit. Ayan o, sarap niyan mga kamotmot. Sariwang sariwa pa yan, nangingisay-ngisay pa yan kanina niluto yan. Itong pusit ha, yung pusit nangingisay-ngisay pa yan. Buhay pa yung niluto. Yan kanin namin pang isang barangay. Yan mga kamotmot, magandang hapon sa inyong lahat. At ngayon kami pabalik na ng Manila mga kamotmot. Time check mga kamotmot, 2 PM ng hapon at mga 2:30 siguro kami aalis mga kamotmot. At dito na lang tayo. Ay, dito tayo may sounds. Yan mga kamotmot. Naka-ready na po kami, ready to go na. At dito na lang. Yan mga kamotmot, dito kami sa lugar na ito. Yan mga kamotmot, ang ating last na namin tong punta rito mga kamotmot. Sana ay manalo kami sa sunod na bidding para kami makabalik dito sa lugar na to. Yan mga kamotmot, yan si Kuya Samuel. Kuya Samuel, babay na. Oh, bye-bye mga kamotmot. kamotmos. Kamotmot. Kamotmot. Yan. Kamotmot. Yan, balik na kami ng Manila. Kahit kasi yan si Kuya Samuel, didiretso pa yan ni Baisiha. Malayo-layo pa yung kanyang lalakbayin. Ingat na lang Kuya Samuel. Sige, salamat. Okay. Yan sila si Carla, ano? Sharla. Si Sharla. Yan, si Sharla. Bye-bye na tayo. Sana magkita pa tayo muli. Si Charmin. Jasmine. Yan, si Jasmine. Sana magkita pa tayo ulit, ma'am. Sir Paul. Kaway-kaway, Sir Paul. Yan, si Sir Paul. Sino ang alam mo? Larry po. Ha? Larry po. Sir Larry. Yan. Larry po. Yan. Ingat kayo ha. Okay. I-vlog natin si kasama ka ma'am. Kasama ka ba ma'am? I-vlog ko si Kuya Dodong. Ay, hold up po. Kuya, Okay. Kuya Domskin na lang. Dong na lang. Okay. Yan si Kuya Dong at saka si Putput. Si Cesar yung mga alalay dito ni Kuya Dong. Okay. Sana muli makabalik pa kami rito. Ayun yung aming binalik-balikan dito mga kamotmot, yung luto ni Kuya Dong. Sarap. Yan si Kuya Dong. Okay, dito lang muna. Hello mga kamotmot, magandang gabi sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Saan sulok man kayo ng mundo mga kamotmot. At sa ating mga
kamot-mot friends dyan, sa mga OFW kamot-mot friends natin dyan, sa mga ating mga kamag-anak dyan. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Ngayon mga kamot-mot, at hindi na tayo nakapag-outro doon sa Timonan Quezon at tayo ay nagliligpit pa ng mga gamit na ating dadalhin sa pag-uwi, at nagmamadali rin po tayo mga kamot-mot para tayo ay makalis ng maaga ng Timonan, kaya po di tayo nakapag-outro. Kaya dito na tayo sa bahay ngayon mga kamot-mot. Magandang gabi ulit sa inyong lahat. At ako'y muli magpapasalamat sa ating mga viewers, subscriber, at sana ay huwag po kayong manawang sumuporta at ating channel mga kamot-mot. Sana po patuloy niyo pa rin akong suportahan, at shoutout po sa inyong lahat. Mga kamot-mot, ako'y magpapasalamat sa ating mga viewers at subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat, at sana ay huwag kayong magsawang sumuporta sa aking channel, at patuloy niyo pa rin akong suportahan. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. At sa ating mga kamot-mot friends dyan sa Pangil, Laguna, nasa aming inistambayan, aming inistihan na resort dyan sa Daddy's Place Resort mga kamot-mot. Mega love shoutout po kay Ma'am Rosemary Galvez Maldia. Isa po siya sa may-ari ng Daddy's Place Resort. Mega love shoutout po Ma'am Marie Galvez Maldia, at sa kanyang cook na si Ate Marinel Orasco Corralda. Mega love shoutout po. At sa ating mga kamot-mot friends dyan sa Barangay Santo Tomas, Maria Quirino, Baler mga kamot-mot, sa may Clarence Joy Pasalobong. Mega love shoutout po kay Elisa Albano, Leander de los Santos, Rowena Dominguez, Lia Divina, Marina Parrotsa. Mega love shoutout po. At sa ating mga kamot-mot friends dyan sa Teresa Rizal na sina Joel Gonsalvo at Kuya Andy at Joshua. Mega love shoutout po. At sa inyong lahat dyan na taga Teresa Rizal, mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa aking mga kapatid na si Dandy, GB, si Juby, si Dodong, at sa kanilang mga pamilya at mga anak, mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa aking mga kamag-anak dyan sa Bohol, at Tupalco family, Daigan family, Bulager family, sa lahat pong mga kamag-anak ko dyan sa Bohol, mga pinsan, tiyahin, tiyuhin, lolo't lola, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa San Jose Bohol, mga kamot-mot, sa Sarabosing family, Dupalco family, Tuyugon family, at sa lahat ng aking mga anak dyan sa San Jose Bohol, shoutout po sa inyong lahat. At sa Davao City, La Rosa family, Ampog family, shoutout po sa inyong lahat. At sa Valencia, Bukidnon, Pellegrino family, Dupalco family, Ando family, shoutout po sa inyong lahat. At sa Babatun Liti, Mataro at Ilisaga family, at sa aking mga bayaw, Bilas at kay Tia Luming, mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa aking mga bayaw na
si Manuboy, Arnel, Alan, at Alvin. Shout out po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang mga kamotmot, at ako'y muling magpapasalamat sa inyong lahat, at muling magpapasalamat sa Yason family. Salamat po muli. Hanggang dito na lang mga kamotmot. May kasabihan po tayo, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Hanggang dito na lang po. Bye bye. I love you all.